Project Tawiran naman patuloy na isinasagawa sa Lingayen para sa kabataang out of school. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Patuloy na isinasagawa at ngayon ay nasa ikalawang sesyon ng Project Tawiran sa Sitio Aplaya, Barangay Pangapisan, North Lingayen bilang bahagi ng patuloy na programa ng pamahalaang palalawigan ng Pangasinan na naglalayong paunlarin ang kakayahan sa pagbasa at pagsulat ng mga kabataan. Ang nasabing proyekto ay mula sa pangunguna ng pamahalaang palalawigan, katuwang lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng Local Youth Development Office at Municipal Social Welfare and Development Office. Layunin ng Project Tawiran na magsilbing daan upang mapaunlad ang literacy ng mga bata, lalo na ang mga out-of-school youth sa pamamagitan ng mga gawaing nakatuon sa pagbabasa at pagsusulat. Itinuturing itong mahalagang pundasyon upang matiyak ang mas maliwanag na kinabukasan ng mga kabataan. Patuloy na inaasahan ng mga tagapagpatupad ng programa ang mas malawak na pakikilahok ng komunidad upang higit pang mapalakas ang edukasyon at kaalaman ng kabataang Pangasinense. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.